Balik kulungan ng isang 35 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng hinihinalang iligal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa barangay San Isidro, Iriga City bandang alas 11:35 kagabi. Kinilala ang suspect na si alias Bombay, may asawa, walang trabaho at kabilang sa street-level individual sa lungsod. Nasamsam sa suspect ang isang pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 25 gramos at nagkakahalaga ng 170,000 pesos. During arrest and body search na-recover po sa kanya sa arrested suspect possession. Control na po sa custody yung buy-bust money. At the same time po yung suspected sa po sa kanya. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng mga otoridad ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang Iriga City Police Station, dahil man po nagpapataya sa Iriga City sa supervision po sa mga activity ng police na si Constable James Gonzaga na pag-arog ka ng mga aso, mahigit mong tinatrabahong maray para makadakot po kita o high value target o strip level individual. Para po yan sa gabos po yan tinatawan sa pansin. Dawa po nga ni sinasabing kulang sa mga politika at the same time napatrabaho pa siya. Hinikayat naman muli ng mga otoridad ang publiko na makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra iligal na droga para sa mas maayos at mapayapang mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.